Hoy, what's up mga kamaso? Kamusta naman kayo dyan? And kitang-kita nyo naman sa thumbnail natin na meron tayong ibabike check ngayon na isa sa murang MTB na nilabas ni Fox Eye mga kamaso. Ito nga si Fox Eye Rollins 5 mga kamaso. Alamin natin yung specs niya mga kamas, kung sulit nga ba sa presyo niya mga kamaso. Tara, samahan nyo ako. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like and share, and click the bell icon para mas updated kayo sa ating mga susunod na ibabike check mga kamaso. So, umpisahan na natin to. Alright mga kamaso, ito na si Fox Eye Rollins 5 mga kamaso. So, umpisahan natin sa frame niya. So, yung frame niya mga kamas is medium size. Ayan, size 17. Na ito mga kamas is alloy. Okay, alloy yan mga kamas. May magnet tayo. And sa frame niya meron na nakaabang na lagayan ng bottle cage. Yung kulay ng frame niya mga kamas is color black, kitang kita. And dito sa may brand name niya na Fox Eye is color gray. And dito sa top tube may kita yung black na model niya na Rollins 5 mga kamas. Okay. So yung frame niya, yung geometry ng frame niya mga kamas is napakaganda hardtail. Dito sa may seat post mga kamas, dito sa may seat tube mga kamas, may ano siya, floating. Yan, naka-floating seat tube siya. Ayan, kitang-kita niyo mga kamas. Ayan. And dito, ayan naman, ito yung nag-support sa kanya yung bridge dito para mag-float itong seat post niya mga kamas. Ayan. Pagdating sa welding, hindi siya ganun ka-smooth weld mga kamas, pero malinis naman. Ayan, ginamitan ng puso. Ayan. And may mababasa kayong change your life. Ayan, baguhin nyo na raw yung buhay nyo mga kamas. Ayan, no? So yung ano niya, type nung frame niya mga kamas is glossy type. Ayan, para sa mga glossy lover katulad natin. Okay. So dito tayo sa may cockpit niya. Sa cockpit niya meron siyang spacer na iisa mga kamas na alloy. Sa stem niya naka-negative stem na made by Ragusa na alloy na mga kamas. Sa handlebar, yung handlebar niya mga kamas is naka-bent bar. Okay. Na yun lang, ito is bakal. Okay. Bakal to mga kamas. At pagdating dito sa may handle grip niya, ito is naiikot ko. Okay, so ito nga is budget MTB na pangmalakasan naman mga kamas, na suwabing-suwabe to. Ayan, so malambot naman siya mga kamas, pero ayan, madali siyang pero hindi siya masakit sa kamay, lalo na pag may gloves ka mga kamas. Okay, so ito nga mga kamas is mechanical. Ayan, so kahit mechanical to mga kamas, napakakapit na itong brake na to. Okay, so ang ginamit na shifter mga kamas is L2 2-1 A3 mga kamas. So may meaning yan, dash na yan eh. Ayan. So nakalimutan ko lang mga kamas kung ano meaning ng 2-1. May mga meaning yan mga kamas. So ito nga mga kamas is 1/8 speed. Ayan, pangmalakasan. So pagdating naman sa head tube niya mga kamas, ang kagandahan dito mga kamas is tapered head tube na to. Ayan, na may letter F dito or logo ni Fox Eye mga kamas. Pagdating naman sa fork, etong fork niya mga kamas is bakal to. Ayan, bakal yung fork na made by Fox Eye. Nasa 80mm yung travel ng fork. Okay, nasa 30mm yung taba na itong fork mga kamas, itong stanchion. Okay. And dito, ito is mayroong one click lang mga kamas dito sa ano niya, manual fork. Ayan, na lock out. Okay. And ito mga kamas is preload. Alright. Dito sa harap niya na wheel set mga kamas, ito nga is 27.5 by 2.10 yung lapad mga kamas nung gulong. And etong gulong mga kamas is matataba yung knobs and madami. Yan, so swabing-swabe to, naka-gamol. Alright. Naka-compass yung brand 27 TPI casing. New upgrade mga kamas. Ayan. Sa rims is meron na siya tong reflector, nakasama na double wall na alloy. Okay. Ayan, isa sa malaking tulong at bagong-bago na lumalabas ngayon. Pagdating sa spokes, ito is bakal yung spokes mga kamas. Yung hubs is bakal. Okay, dumidikit. And ito mga kamas ay wala pang pangalan, walang pagkakakilanlan kung sino to. So mga stock hubs to, wala pa tong birth certificate, hindi pa to nabibinyagan mga kamas. And yung rotor mga kamas is 160mm yung rotor. Yung laki, ang kagandaan dito sa harap is quick release. Okay. And at yung caliper ng brake niya na Baishun yung ginamit, na responsive naman siya mga kamas. Ayan, no? Yan, no? Yan. Ayos. Dating naman sa cabling niya mga kamas, naka-internal cabling yung brake niya sa likod and RD niya. And ang external cabling mga kamas is yung sa brake niya sa harap. Okay, so yes, wala kayo narinig na FD.
Pero makakapag-adjust yan mga kamas. May pasukan dito and may labasan doon para kung gusto nyo maglagay ng FD. And ito mga kamas is naka 1x. So yes, naka 1x8 speed nga. Nasabi natin kanina. Seal bearing, square tapered mga kamas. May bash guard, nasa 36T. Yung laki na itong chain ring. Alloy na tong crank arm mga kamas. And ang ginamit na chain mga kamas is Bale. Okay, 7Z80. Okay mga kamas, ayun yung ginamit na chain. And dito dumaan yung cable niya ng RD sa may chain stay papunta dito sa RD niya. Syempre, na L2A3. Okay, so ayan, saktuhan lang yung pulley. Dito sa may chain stay, may mabasa kayong Rollins 5 27.5. Sa seat stay, ayan, ang layo ng pakaraniwan dito yung nag-uumpisa. Pero since naka-floating seat tube to, ayan, simula dito, ayan, malinis mga kamas. Okay, so removable RD hanger naman siya mga kamas. Okay, bilangin natin baka kulang kung 8 speed talaga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So ito nga, naka 1x8 speed, check natin. Okay, walang tunog. Tunog tahimik. May dito reflect, tawag nito, meron dito mga kamas, tapered glass. Ayan, kumbaga sa cellphone. Okay. And dito sa likod, yung wheelset sa likod mga kamas is same lang doon sa harap. Okay. 27.5 by 2.10 yung lapad, naka gum wall, compass yung brand, naka double wall yung rims na may reflector. Spokes is bakal, hubs is bakal din na walang birth certificate. Okay. And may ang laki pa ng space niya mga kamas sa 2.10. Ayan, so pwede pa kayo dito mag 2.20. Ayan. Ayan no, yan, okay na, goods pa mga kamas. Okay, ayan no. Yan, ang laki pa ng space niya dito. Sa may seat stay, meron siyang bridge dito mga kamas para kung gusto niyo maglagay ng mudguard or fender. Wala lang siyang butas para paglagyan niyo ng bike carrier. Okay. Dito, sa likod is quick release na rin pala, katulad sa harap. And 160mm yung rotor, same lang sa harap. And nandito yung caliper ng brake niya. Okay. Pagdating naman dito sa may seat clamp niya mga kamas, quick release yung seat clamp niya. Seat post niya is, check natin. Okay, 27.2 yung taba. Yung haba mga kamas is hindi ko alam. Siguro mga nasa 250 to. Yung haba. Ayan. So yung pedal niya is maganda, mataba, malaki. Plastic yung labas, may reflector and bakal yung loob mga kamas. Sa saddle, yung saddle niya mga kamas is ordinary pero ayun, malambot. Pero siyempre sasakit pa rin yung pet niya pag tumagal. Ayan. Alright mga kamas, so tara samahan nyo ako, alamin natin kung ano ang timbang ng isang budget MTB na si Fox Eye Rollins 5 mga kamas. In 1, 2, 3, let's go! Okay, ayan, nakaangat mga kamas. Ayan, kumapit ka. Okay, ayan, kumapit siya agad. Medyo mabigat siya. Ayan, 14.68 kilogram mga kamas. Ayun, no? So ay mga kamas, no, ayun yung specs ni Fox Eye Rollins 5. Ayun yung weight niya mga kamas. Ayan, 14.68 kilogram. So, ox na ba yan para sa inyo? Para sa akin, is goods na yon para sa isang budget. Ganun talaga mga kamas. And itong presyo mga kamas, dito available nga ito kay Budget Bikes Cavite mga kamas. And pwede kung malayo kayo, pwede to hanggang kung malayo kayo mga kamas, makakapagpa-deliver naman sila via Shopee mga kamas. So nasa description below yung link ng Shopee page ni Budget Bikes Cavite. And kung magkano to? Ito is tumataging ding na 7,500 pesos mga kamas. Meron tong 5 freebies or mamimili kayo sa helmet lang na worth 350 plus, or mamimili kayo na bawasan yon ng 7,500 mga kamas. So tatlo yun pagpipiliin nyo. 5 freebies, ayan, lalabas dyan, or helmet lang na worth 350 plus or less 200 mga kamas. Ayan, mamimili kayo dun mga kamas sa 7,500. Okay, goods na yun mga kamas, para kung gusto nyo magpasyal-pasyal kasama mga tropa, asawa, girlfriend, crush. Ayan, goods na to mga kamas. Okay mga kamas, so ito yung batang nagpapahig sa atin mag-bike check dito sa tapat ng bahay nila kasi ang init doon kay Budget Bikes. Ayan, so wala tayong mapapasalamat lang tayo dito. Shoutout ka. Shoutout po kay
George Norman and Carson. Shoutout po kay Tony Neo Carson. Shoutout po kay Lourdes Carson po. Okay, ano pangalan mo? Leonard Jean Neo Carson po. Leonard. Ronald. Ronald. Okay. Salamat sa iyo para pareng Ronald. Ayan. Thank you. Bye. Okay, so ayun mga kamas, ayun yung kaganapan natin sa pag-bike check dito kay Fox ay Rollins 5 mga kamas. Sa mga naghahanap nito, and kung kaya nyo, pasok sa budget nyo mga kamas, and goods naman para sa inyo kasi sa akin, goods naman siya mga kamas kung ayan, pang pasyal-pasyal lang. Negative nga lang siya sa pang long ride, sa trail, ayan, negative yun mga kamas. Pero kung pasyal-pasyal lang kasama si crush, si asawa, si girlfriend, ayan, or kung sino-sino pa mga tropa mga kamas. Ayan o, goods na goods to sa ganon mga kamas. Ayan, kung may naitulong ako mga kamas, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, like and share, and click the bell icon para mas updated kayo sa ating mga susunod na ibabike check and visit time bike shop mga kamas. So available nga ulit ito kay Budget Bikes Cavite mga kamas, and meron silang Shopee page mga kamas. Nasa description below yan mga kamas. So ayun lang, God bless everyone, always wear your helmet and obey traffic rules mga kamas. So yun lang, peace.